rumor dagiti wala niyo. Rumor dagiti taba-tabanan ni. Dumbbell ko kunayo. Imbabad ko tinapudot nga dano. Kung magkainikat nga dako sinapudot nga dano mo rin nalalalatan. Di duta kun ko rumor dagiti taba-tabanan sumurot mo dagiti kuana dagiti lalat na habang duta ko. Di ba naglaing na kami niya. Kasi nga talaga no nalaing ka amom aming. Oh. Balinan nga kagatunon. Sarabasab na yan. Sinatimayat nga ibisin ko dito yung sarabasabak. Napintas na nga sarabasab si kayo dahan-dahan. Ang kayo nakakunin nga masaktan. Kaya tiyo. Sikaw bet ba kaya mo sikatin. Ay nagloko ka siya tinagdot-dot ta siya tapos sakti sarabasabok. Siya ko tinagdot-dot man. Nagloko ka rin. Kaya ang dot-dot ko rin nalot-luto dyan sa akin na naglaing na ka. Nyakit. Ay, apo, nya. Kahit yung may bitin. Kahit yung may bitin ka. Kahit yung may sarabasab. Ibagayo lang ha. Nagita ko dita. Nagita na pa iti. Pinagbibiyag na dita. Ay. Kunakon ko. Isarabasab ko yung nasisibiyag na kita nyo. Apo, inaluto mo ito na kung natin tumanin nga, your casserole is very dirty. Kung natin tumanin, ay na, dagiti perfecto, dito nga kwa. Nga best friend ko. Amuyo, kaserola ti kalay ito, kaserola ti dalikan, kaserola ti probinsya. Kindaan, dahil nga kaserolan, sa muraan niya, kuskus mo dita, ay katang may katan. Kuskus mo ay kuskus atad, di maperdi di, mabitakan nga kunada. Yang matanot-lutom, di tamay. Ni, narimas na ito, native naman o. Tinola nga manok, gamit ko dahil original nga kaserola, nga dildilawon da. Native. Ang to ni nga, bulong iti, rangaw iti sili. Di pa kayo nalang ta, papaya. Tawat patet. Nagatol pa lang ata, napikit. Diba? Ay, mas dahil nga ilaok ti tinola. Wun, dagiti bulong na, mabalin lata. Ay, sangto. Wun, nyakit din. Mabalin lata tayo. Importante. Mangal-ngal! Ape, awang ka diti kwa, awang ka ngipon mo, kadamo. Asawan to, pwede maging asawa ko mabalin. Asawa ka, no, pwede maging asawa ko mabalin. Sika siguro ag-aagaw ka, mga taon. Aray ko, rela sa mga sumakit ti barukong ko, dahil tang imbagam mo, tapo. Asawa ka, no, ti makin asawa ka, mabalin lata. Wala ti, bagbagan na dahil ti nga tao. Pasla pag siyata na dahil ti bagbagan. Kung ag-aagaw ka siguro niya, ti parang gatawan. Kaagaw ka siguro niya. Ala, nagsakit ati puso. Asla, naglukot. Kaduni, naglalang to. Ay, mas nag-igop-igop dito yun. Ayun, ready to igo po. Kakabsat nga inurat. May kayo. Sakto ni, ag-garbis manan. Unay. Native nga manok ko naman. Asin na tagmayat din, native di manok. Umay kayo, isubuan kayo. Angot na palang kakain na. Unay, nag-iumas kang kabsat. Yun. Nag-iumas kang nagputo. Dimasam. Grabe, nagdima. Tabali nga talaga ito, native. Paitlog na ne. Asidag nga, agitlog nga talaga dahito yun. Nga manukon. Sumulag na, kasta unay tinanam na si kayo. Ngayon nga, langan native, matikat nga sa bawang. Malang lang si anak kami no pa. No? Naglimas kang kabsap.